Okay guys, ito naman tayo. Another showcasing video. Today we have FSS Hurricane. Ito ay SMG. Ito try natin. Anong damage? Ito ang inspection niya. Oh, diba? Okay. Dali. Kaya guys, ang attachment ko. Okay guys, ito pinitix niya dito. Sorry guys sa lagi. Okay guys, that's all for today. Salamat at see you in the next showcase.